special hugs! Welcome to another vlog. Kung bago ka sa channel ko, nasa iyong harapan ang babae hindi mapakali, kampo ni Mother Lily, Sandy! Anyway guys, day 9 na ng ating Vlogmas. O, diba? Surviving. For today's video, magta-try on tayo ng mga napamili kong mga dress. This past few days, I know some of you guys are curious kung ano ba yung mga napamili kong iba na hindi ko na ipakita sa vlog. And also, nabanggit ko din sa vlog ko kahapon na gagawa ako ng try-on video. So, ito na tayo. Ano pa hinihintay natin? Tara na! A merry little Christmas So, umpisahan natin dito sa dress na to na nakita nyo to kahapon. Ayan. Actually, may tag pa siya. Madalas mga may damit na ganito yung order online eh. Size 12 siya. Usually, size 8 or 10 ako. Pero size 12 siya. Kita nyo naman na medyo malaki siya sa akin talaga. Pero naipilit ko lang. Ipinilit ko lang talaga kasi gandang-ganda ako sa kanya, guys. Tsaka bago pa siya talaga. Hindi pa siya nasuot. So, natsempohan ko lang din talaga. Medyo malaki pero doon din naman ang punta ko. Advance ako mag-isip. Tama-tama magpipiknik kami mamaya. Ipapanglatag ko. Charot! Ang next naman natin is, ito pang isa. Bagong-bago pa din. May tag pa siya. Etong dilaw na tablecloth. Charot! Malaki din siya sa akin. Feeling ko isang tao lang yung ano nito, umorder. Size 12 din siya. And may pilit ko lang din siya. Pero kasi gandang-ganda ako. Ito yung mga uso ngayon eh, yung ganyan, no? Madalas ko rin makitaan yung mga tao dito na mga ganito yung tela ng sinusuot, mga ganito yung tabas, tas balloons lang. Ang ganda niya, kaya binili ko na din to. Itong mga dresses, $6 siya sa Venus, kahit anong style. Minsan, by brand. Pero, madalas, $6 lang talaga. Pero pag bagong-bago pa, tapos maganda, tapos mamahalin yung brand, ginagawa nilang 15 or 10. Pero ito, hindi naman siya minahalan. Ito, hindi na to bago. $6 din to, alam ko eh. Wala na yung tag. Natanggal ko na ata. Ayan siya. Color red-orange yung print niya. And, simple lang talaga siya. Simple lang siya na dress. Above the knee. Pero, wag ka. Ang details niya sa likod. Oh! Nakalimutan atang lagyan ng ano to eh. Zipper or botones. Tinamad na yung nagtitailor. Kaya butas yung likod. So, hindi ko ngayon alam kung paano ko ito susuot. Siguro magsusuot na lang ako ng pang-ilalim na skin tone. And then, isunod naman natin etong denim. Kita nyo na to eh. Etong denim na ano, onesie. Short siya na tracksuit. Ayan. Ang ganda niya from, ang brand niya ay Doty. Ang brand niya ay Doty and $6 din siya sa Venice. Ang ganda niya, tapos mukhang bago pa siya, maganda pa siya talaga. Feeling ko ang magiging problema ko lang dito is, malaki kasi yung legs ko, yung paglakad ko siguro aangat tong sa gitna. Kakainin siya. Sunod naman natin, ito, color blue din. Ewan ko, parang ang ano niya lang, this one is from Shein. Mukha siyang pang simba. Pang social-social na ano, na ganap. Tapos yung pleats niya, oh, maliliit. So, ang cute niya. Pang simba siya talaga. Kaya lang, ang ano ko lang dito, masyado maiksi yung manggas. Malaki kasi yung braso ko. Kung mapapansin nyo, hindi ako nag-sleeveless or hindi ako nagmamaiksi ng manggas kasi malaki yung braso ko. And dito, kitang-kita siya. Kitang-kita yung braso ko dito. Pero, carry boom boom. Let's face the fact na talagang yan ang pagkakahulma sa atin. Isunod naman natin etong isa na from Ilyabong naman ang brand niya. Uy, mahal to dito, mga gantong brand. Ayan, press ko lang din siya, maiksi lang din, above the knee. Straight cut lang siya na dress. And tago naman yung braso ko so far. So, happy ako dito. And zipper siya dito sa likod. Tapos, ang nipis niya lang, tama-tama kasi summer. Manipis lang siya and press ko. Tsaka hindi siya masyadong ano, extra. Parang simple lang siya. Alam mo yung mga on-the-go na dress na pwede mong isuot. Anytime, anywhere. Ganyan. And next naman natin tong yellow dress. Nakita niyo na to dun sa isa kong vlog. Dito ako nakita sa Panda niya. Ganito yung mga uso ngayon eh. Mga trendy ngayon. Simple lang din tong dress na to. Pero natuwa ako dito sa details niya sa likod na may ribbon.
Diba? May pa, ano siya, pa extra. Ang cute niya. Nakita na ako sa kanya. And floral yung kanyang print. And next naman natin, ito nag-iisang top na nabili ko. Ano siya, maiksi. Para siyang crop top. Gustong-gusto ko yung mga ganitong klase ng manggas. Kasi nga natatago yung asset. Diba? Pag mga asset, hindi dapat yan na-expose. Na tinahide yan. Show po yung brand niya. Hindi ko alam kung anong brand to. Basta, ang cute niya ang cute ng details niya, yung mga raffles. Tsaka itong ano, sa baba. Kaya lang, masyado din revealing yung sa harap niya. So, kailangan meron ka pang ilalim dito kung medyo conservative ka kagaya ko. Isunod naman natin tong dress na to from Temp Collection. Tracksuit din siya. Manipis lang din siya na tela. Tapos, ang cute ng details niya dito, oh. Very, ano din siya, very lightweight yung fabric niya. Medyo revealing lang din yung sa harapan niya, pero na, ano naman, nasusolusyonan. Ito naman, isunod naman natin. Sobrang simple lang nitong dress na to. Parang wala siyang ka-appeal-appeal. Pero nung sinuot ko siya, sabi ko, oh, cute naman ito. Simple lang talaga siya. Ang brand niya is Target. And, $4 lang siya. And, last but not the least, revealing yung likod niya. Pero, maganda yung tela. Parang makintab, silk. Ang brand niya is Esther. Size 10 siya. Sakto siya sa akin. Ayan. O, diba? Happy naman. So, ayan yung mga napamili ko sa Venice. O, diba? Ang cute nila. Siguro kung hindi ako nagba-vlogmas, hindi naman ako mapapadaan doon. Simula nung nag-vlogmas ako, parang feeling ko na-occupy yung oras ko. Which I like, kasi parang ang busy-busy, ang hectic, ganyan. Tapos ang dami ko nagagawa, nagiging productive ako. Yun nga lang din, medyo napaparami yung gastos ko. Pero ano lang din, halos wala rin naman na bago. Kasi yung mga ginagawa ko naman is mga kailangan din gawin and mga gusto ko rin gawin. So, natutuwa lang ako kasi at the same time, nado-document ko siya, diba? So, I think that's it for today's video. Thank you so much, guys, for watching. Bye, everyone! Merry Christmas! Keep safe! Mwah!